ghoster dyan. Ano? Pag cute sa my day, chat nyo ulit? Ano ka? Dinosaur? Wala! Check! Yo! Chinat mo ako, nireplyan kita, pinuyat mo ako, tas bigla kang mawawala. Pag cute ako sa my day, magchat-chat ka. Ghoster pala ang potik leche, manigas ka. Time! Yo, check! At nagbabalik na naman talaga ako sa mga topic-topic na mga tinapik mo. Para naman to sa mga walang jowa. Shoutout sa mga walang jowa. Para to sa'yo, makinig ka mabuti. Check! Yo! Huwag ka na mag-alala, hindi ka nag-iisa. Habang bata ka pa, enjoyin mo lang na mag-isa. Balang araw darating din iyong hinihiling. Piliin mong intayin at wag na wag madaliin. Eto pa pala, para di ka mangamba. Di porke wala kang jowa ay di ka na maganda. Huwag kang maniwala sa nagsasabi nun. May taong para sa'yo, oo sa tamang panahon. Time. Yo! Shoutout nga pala sa mga babaerong manloloko dyan. Mga piling pogi. Pogi ka ba? Pogi ka? Ang pangit mo. Pangit mo. Mong octopus. Ha? Para sa inyo to, pakinggan nyo to. Kate, parang kayo. Piling pogi, piling gwapo, piling crush ang bayan pa. Puta, piling lang naman. Eh kung suntukin kita, manluloko ng babae, manluloko ng bakla. Di ka babaero gago, manluloko ka tanga. Di mo kinaangas. Yung panluloko mo, maging stick to one ka nga. Gumaya ka sa lolo mo. Kailangan mo ng tape, pare pang correction. Ang tao minamahal, hindi para collection. Time. Nagbabalik na naman talaga ang dapat magbalik na nagbabalik na naman ako. Eto na naman ang pa-freestyle battle ko. Wala akong jowa pero ang topic natin ngayon is patoyoan ng jowa. Kung toyo yung jowa mo, i-do it mo to. Kung wala kang jowa, i-do it mo to. Kasi ako nga, gumawa ko ng rap dito kahit walang jowa. Game! Mas toyo yung jowa ko, ang hilig niya manakit. Siya na nga may kasalanan, tapos siya pa yung galit. Ganon siya nakalupit, ganon siya nakatelok. Pag nagtatampo, nambablock pa yan sa Facebook.